Okay. Bigyan mo. Yan guys, akit tuloy tayo sa Pika Building. Abangan nyo ko doon. ko yun para tumayapan.
No. Wah. Dito, yung post. Di ba nakapuno na dyan, Tre?
Ano Ako? sir? Ah? Di pa. Ha? Di pa ba ako nakapunta? Ay ganon? Mm. Diyan oh, sa baba, yung Mapita Falls. Yun yung zipline na pang pa-shortcut. Tama, hindi? Sige, akit tayo. Malapit na. Ganda ng bars. Doon tayo. Taas. Ako si Abo. Malamig dito banda. Sir, malamig dito banda. Welcome to the Baguio, Philippines. Nag-video ka? Oo, sir. Kanina pa. Kasi road trip lang ang natin eh. Vlog natin road trip. Music lang ilalagay niyo, sir. Oo. Pwede magsalita ka, sir. Okay lang. So ayan guys, kapunta na tayo. Pakita tayo sa Mapita Beauty. Ano kaya ito? Diyan kami tumatambay oh. 10 kilometro na lang ang layo. Joke. So yun guys, pag nakita nyo po yung tower na yan, ibig sabihin po, tayo po ay malapit na po sa kinaroroonan po ng Mapita Beauty. So guys, let's go, go, go! Dati nung una kong punta dito, yung una kong punta, wala pa to eh. Rough road pa to. Ngayon no, tapos na rin. Baka pati doon, no? Oo, baka natapos na siguro no. Oy, uy! Ako ba yan? Oo. Huwag na, ang pangit ko. Joke! Ay, ang pangit ko, huwag na, huwag na. Huwag mo lang ipakita. Oh, okay na, guys. So yung magbalak po na pumunta dito sa Mapita Beauty, ito po yung daan ngayon. Okay na siya, oh, ano? Wow! So hindi po mahirap ang pagpunta po dito sa Mapita Beauty. Look at this one, oh. Grabe, ang ganda na po ng daan dito ngayon. Oh. Oh, tapos na. Sabi ko na sige, tapos na eh. Wow. Ayun kasi. Ayun, tapos na guys, oh. Sabi ko sa inyo, tapos Sa wakas, tinapos na rin po yung daanan. Papunta po doon sa kinaroroonan po ng Mapita Beauty. Sunset. Ay, hanggang dito, oh. Malapit na. Oh, 1 kilometro na lang siguro, no? Ayun. yung parang dito yung ayos nila dito yung dito. Oo. Yes, late. Ah, ito. So, dito sila. Tapos, ano? Pero okay na rin. Malapit na rin siya. So guys, pag nakita niyo po yung tower na yan, palatandaan po yan na nandito na po tayo sa kinaroroonan po ng Mapita Beauty. Ayan. So ito, hindi pa po tapos. Pero okay na rin. Kunti na lang matapos na rin ito. Yun. Ito kayo na ba ito, sir? Hindi, doon sa Bandaron. Gusto yun ayos? Basta malapit na doon sa may bahay. Mabuti malapit na kami doon eh. Kahit ka dun sa ano, tower. Oops, yeah. Malapit na rito mga tapos. Paano sila? Oy! Oh! Nako, ano ba yan? Nakakahiya. Tayo na nauna, tayo pa yung nahuling, dumating. Ayan guys, oh. Bigyan mo sila. Ayan. Oh, ayun oh.
So guys, doon po tayo sa kabila. Mamaya pumunta tayo dyan, oh. Okay. Sa Bayawas, mamaya. Doon, oh. Hanggang doon. Doon tayo. Okay, mamaya. Oo, mamaya pag may oras pa. Mawas Yan guys, akit po tayo doon. Wait na. Ay, nako. Tara, akit tayo sa may Putabiudik, guys. Walang tao ngayon. Hello po. Sige po, balik po kami yun na may ate. Magalaw, sir. Okay lang, okay lang. Okay lang, no, sir? Oo, walang problema. Normal naman siguro to sa ano. Siyempre, no, yung daan ko, Nakasakay ako. hirap road eh. Hindi lang, sir. Tapos nakasakay ako sa Oh, inyo. may mga bahay na dito. Dati mga wala pang mga bahay dito. Magsalita rin, guys, para kalatang vlog. So yun guys, kung gusto niyo pong bumisita dito, mayroon na pong mga pwedeng mabili dito. Ito po, mga souvenir. Ayan, so akit po tayo guys. Oh, yung mga bago na dito po, no? Mga, ito, no? So guys, no? Akit tayo dito, punta dito. Pwede na dito? Dito. Shout out! Ay naman kayo guys sa aking channel. Hello po! Ay, vloggers! Ayun. Shout out Malapit? po. Welcome sa Atang Katutubo. Sige po. Okay. Magpahinga kayo ng tubig ha? Ay! Bilis, kapagod akong maglakad, magbiyahe. So yun guys, tara.